huli. Ay, yon huli. Malaki to. Malaki to. Ay, yung kamay lang ang malaki. Yun. Kasister. Patay! Ayun! Eh, 3 kilo. Ay, ay, ay. ay. Thank you! So guys, ito video. Papandaw tayo ng salto. Kasama ko si Canter Mike, saka si Piras, saka si Bear. Canter Francis guys. Stay tuned. Yun. Unang pang daw. May huli ah. Ang daw. Meron wala. Ay! Wala. Ni? Walang dahilan ng pagsisisi talaga oh. Kapay ka sa natin. Hindi na pugsat. Yan, sa tangkan. Urat yun guys. Naputol. Naputol. Ayusin mo. Dapat ng pang simpamkin ata. Adi ni. Ada. Nagsurturo ka po. Tanong Ni? Oh, pagdap. Warang pa yung... Karoon lang mo. Oh, isin mo. Nahilang nila lang. Oh, umunibit ko. Ganun. Sasasaro mo lang. Sasasaro mo lang. Yun. Naayos na guys. So ito yun. Kyle? Anang Kyle? Parid abanyas. Parid. Pari daw ang Maban. Ito po nga. Itras mo. Sama mo. Yun. Ini nagamit sa basang ulo. Oh. Nope. Ini. Yung black pa yung aron. Yun. Ayun. Oh, yun guys. Nakuha natin kung may huli. Nay? Oh, yun. Kamarot! Patay! Huli. Huli kang yan na upag. Kawan yun eh. Hindi i-disunta ni. Ayun. Pepeto na. Yun, may huli. Ayun. Napatan na. Yun. One down mga kanter. Oh, hawakan mo Ber. Walang lalagyan ng kanter. Yun, sako. Yun o. Alam, iyak ka ito. Kita pa lang ako, napugsa. Meron pa doon. Sa kabila. Tingnan natin kung may huli. Yun. Huli. Meron na. Ni? Bakit ganun? Awa. Bakit? Anong nangyari? Ala. Ayusin mo. Tingnan natin yung nandito mga kater. Yun! Tingnan natin kung may huli to. Oh, yung laki! Ayun o. Oo. Yun! Takpilay. Oh, bubang. Ikatan. Yan eh. Yan. Yan mga kater. Tingnan natin yung malaki. Bubang. Ayun! Laki! Yun! Tumutay ma'am. Laki Bear. Oy. Dalawa na tayo mga kanter. 2-0. Tingnan natin sa kabila. Ano din yun? Stay tuned kayo mga kanter. Hindi nakakastanay. So guys, pupunta tayo sa kabila. Oy! Bakit? Doon tayo. Maisan mga idol. Kukuha tayo mamaya.
Itong maisan na to, lahat to. Kay Hunter Mike lahat to. Kung gusto nyong makatikim ng mais, punta lang kayo kay Hunter Mike. Maraming maisan to. 5 hektarya. Yan, meron dyan. Oy. Oh, ni apikos pa mo. Ano ito ni? Apikos to. Ni nang kalansa. Huli, huli. Awan, katalaw. Katalaw na yun. Inipit-ipit ni. Inipit niya pa yung kung nag-hunter. Oh. Galidin mo na eh. Balik mo. Balik mo dun. Yun. Oh, may isa pa. Ay, Tignan mo. may huli, may huli, Oh, may huli. nahuli. Huli, huli. Huli. Ah, yun. Dabe. Yun. Dandan ito na lapsan. Ayun. Ni, yung mata. Ayun. Hey, bubam. Oy. Oy, pangatlong pandaw. Ay. Aray, aray. Aray, aray. Okay. Ayun, mga kander. Nakatatlo na tayo. Oh. Yun. 3 down. Meron pa doon. Bakit? Ayan na ta. Bakit? Anong nangyari? Balik mo. Yun. Tayo sa kabila. Yun. Diyan eh. Awan na. Ala na. Sino alam? Awa. Narka. Dabinong. Baka mo, may dantas yung paon. Dito na tayo guys. Last trap na to. Tingnan natin kung may huli. Malaki to. Oy, ayun. Huli. Wala. Huli, huli. Oy, yun, huli. Malaki to. Malaki to, Malaki. mga kanger. Ay, yung kamay lang ang malaki. Yun. Kasister. Patay! Ayun. Eh. 3 kilo. Oh, ay. Lumaban. Lumalaban! Lumabang kakardeng! Ayun. Oy! Masarap So to. guys, oh, yun lang huli namin, 4. Wala. Sakto, 4 naman tayo. Okay, guys, pauwi na kami. Okay. Yung mga nanguha guys, itatrap pa namin. Yung yan si Bear. Bati dito eh. Ano? So po. Yung guys, yung mga nanguha, ilipat namin. Yun, malaki. Oy, huwag masyadong pasok. Wow, grabe ka naman. Baka Talagang mahilig ka sa pasok, Hunter Mike. Talagang unang pasok pa lang, dinidiin mo na. Oh, may isa pa ata dyan. Saan? Doon, doon. Ano masyado. Oh. Yun. may isa pa pala. 3 to. Yun. Dalawa. Last na lang mga kater. Ito, mahilig sa tinga to. Mga gustong pag-ihaw ng mais dyan. Ito, oh, marami. Oh, malalaking bunga. Yan, oh.
Dapat may set ta. Tani tan set ta. Tani. Dito na eh. Ano ya tani?